ibenta o i-dispose. Tapos meron ding 15,000 sacks na nasira rin sa NFA warehouse in Tabaco, Albay. Pero, oo. Pero ang pinakamabilis na nakakontak sa kanila doon, ang National Red Cross, Philippine Red Cross. No? Kasi may satellite phone. May connection sila ron. O kasi bagsak ang communication lines. Oo. Tumba ang mga komunikasyon, di ba? Pati mga kuryente, tumba, ganon. Pero may satellite phone. Ang gobyerno, nakapagdala ng satellite phone doon, nung nagpalipad ang Coast Guard ng eroplano, dinala ron. Buti, nakapag-land pa. No? Tsaka nakapagdala ng 2 satellite phone para makakontak naman ang national government, yung NDRRMC, doon sa provincial government. Pero even before that, Lunes pa lang alam na ng Red Cross kung ano nangyayari. Alam mo, kaya nagngingit-ngit na nagsama-sama ng loob ng mga tiga Red Cross, ano? Mga volunteers niyan. 100,000 volunteers yan sa buong Pilipinas. Kasi sinabihan pa naman sila ni President Roddy Duterte na mukhang pera. Mukhang pera daw yun. Utang naman ng gobyerno yun sa Red Cross, diba? Nung cabinet meeting, alam mo yan, nung Webes pa yan, nung Miyerkules. Oo. Martes? Okay. Nagre-report si Health Secretary Duque, no? Tungkol sa mga programa ng mga bawat cabinet member, di ba? Nagre-report tungkol doon sa nangyari sa Rolly, ano yung mga kinikilos nila. Tapos yung kabuuan din ginagawa ng Department of Health tungkol doon sa pandemya, itong matagal na health crisis natin, ilang buwan na sa buong Pilipinas. Tapos nang nabanggit yung Red Cross nga na nag-resume ng COVID testing. Yeah. Pumasok si President Duterte, sinabi mukhang pera. Kasi nag-resume dahil binayaran na sa wakas ng PhilHealth yung kalahati ng mahigit 1 bilyong utang sa Red Cross. Diba? Yung Red Cross kasi is an international organization for humanitarian purposes yan, di ba? Sa mga Muslim countries nga, Red Crescent naman ang pangalan, di ba? Ang mga Red Cross, Red Crescent chapters, nag-ooperate yan through volunteers, mga donations, syempre, no? Tapos meron kang central fund, natural, kailangan mo ng pondo para makakilos yung mga makabili ka ng supplies, ma-operate mo yung mga clinics mo, di ba? At yung mga miyembro mo naman, sarili nilang gastos yan. Sarili nilang galing, gastos, pera nila, talent nila, oras nila, no? Para makatulong sa iba. Kaya napakasakit. Sabi nga ni Senator Richard Gordon, na National Chairman ng Philippine Red Cross, sana wag mapusok itong si President Duterte sa pagsasalita. Sabi niya, I'm giving him the benefit of the doubt. I want to think may iba siyang pinatatamaan doon. Pero pag mo, ang pinatatamaan talaga, Red Cross. Dahil yun ang pinag-uusapan Ang sabi nga, may utang sa atin itong gobyerno, yung PhilHealth. Sinisingil natin yung 1.12 billion. Bakit? Abonado na tayo dun sa sa mga test. Doon sa mga test kits. Magkano ba isang test kit? Kung sa Red Cross ka magpapagawa, 2,000, pinakamura sila 4,000 yata, di ba? Ganun ba? 4,000. Na sa ibang mga private clinics, maabot ng Gmil. Di ba? From 7 to 10,000 sa mga private hospitals, di ba? Sa Red Cross na nga pinakamura. Doon nga sa Manila International Airport, meron pa mga 20,000 kung gusto mo mabilisan daw. May nabaraket pang ganun. Kaya so, nakapagbayad nagdamdam sila, di ba? 500,000, tapos 500 million, tapos another 100 million the following day daw. So this was Tuesday and Wednesday. So ngayon, may utang pa rin 561 million. Ang PhilHealth. Ang PhilHealth sa Red Cross. Oo. Sinisingil na rin ng Red Cross. Nagka-buli-bulilyaso yan
Dahil sa mga appointees naman nitong administrasyon ito, appointees ni President Duterte. Kaya nagingit-ngit ngayon mga tiga Red Cross. Di ba? Talagang hirap ng buhay doon sa mga nasalanta, no? Pero mo, mapapanood mo sa TV, maririnig mo sa radyo, sa mga balita, no? Wasak ang mga bahay nila. Wasak ang kabuhayan nila. No? Baha yung mga palayan. Wasak ang mga bangka. Wasak ang mga gusali, mga buildings, mga tindahan. Gumuho. Walang pagkain, walang ayuda hanggang Huwebes ng umaga. Tsaka pa lang dumating yung ayuda from the national government. Idadala pa yun, iikot pa sa iba-ibang lugar yun. Dadalhin pa, i-distribute pa. Diba? Sure. Tapos anong ganyan, ano? Marami pang ibang lugar na tamaan ng nasalanta in recent months or weeks. Marami pang mga ibang natamaan. Halimbawa, ng lindol o yung pumutok na bulkan, ano? O lumilindol, pumutok na bulkan doon sa Taal. May mga natamaan ng landslide. May mga natamaan ng mudslide. Diba? Hindi naaayudahan ng gobyerno. 27 million kalahati ng mga nagtatrabaho, naghahanap buhay sa Pilipinas. 27 million ang nawalan ng hanap buhay sa Pilipinas mula nung nagpandemya at nag-lockdown. No? Tapos walang ayuda pa rin. Kapos, di ba? Ang huling ayuda, kailan ba? Mayo pa. Di ba? Pero alam mo, anong ginagawa ng gobyerno? Natapos, di ba? Anong ginagawa ng gobyerno? Habang ganitong sinasabi parate, resilient ang mga Pilipino, resilient ang mga Pilipino. Palusot lang yan eh. Yung sinasabi mong matatag ang Pilipino, kaya lampasan niya. Yan ang palusot ng mga politikong bugok. Yan ang palusot para panatilihing mahirap ang ating mga kababayan, hindi nagkakaroon ng hustisya. Diba? Kawalan ng hustisya ito eh. Para manatili sila sa kanya-kanyang mga pwesto, sila lang ang hinahalal dahil sila lang ang maasahan mo na sila lang kasi ang may pera. Habang naghihirap, nagdudusa ng karalitan ang nakakarami sa atin. Tapos, meron mang pampalubag loob na matatag naman kayo, oo, resilient, mga yan. Habang nangyayari lahat itong kahirapan, gutom na election for Vice President para matanggal daw yung Vice President at iluklok yung talunan. Yung natalo noon, iluluklok. Nasaan ang process? Ito ang proseso. May recount. At doon sa recount na yon, yung nagprotesta, yung natalong nagprotesta, sasabihin niya kung saan siyang probinsya malamang dinaya na batayan ng protesta niya. Anong pruweba niya? Magbilangan. Nagbilangan doon sa dalawang probinsya sinasabi nitong talunan na ito. No? O yung mga troll, sige. Kumanda na kayo, magte-text na kayo. Okay. Sa dalawang probinsyang ito, hindi niya na napatunayan na dinaya siya. Kabaliktaran. Lumalabas, mas malaki pa ang nakuhang boto pala ron nung nanalong vice-presidente. Mas lumaki pa kesa doon sa dating total na bilang. Doon sa dalawang probinsyang yon. Kumbaga, hindi napatunayan yung protesta niya. Ngayon, pinapapaspasan, gustong i-shortcut ng mga politiko. Sige, ilakad natin sa Korte Suprema, utuin natin yung mga mahistrado, i-declare ng failure of election, pero yun lang. Paano mong sasabing failure of election tapos vice president lang? Kung nag-failure of election, dapat buong lahat ng lahat ng posisyon. Pero yun, gusto nila doon lang. Iluluklok nila ito. No, iluluklok nila sa paspasan, dadaanin sa paspasan. Samantalang naghihirap
ang mga mamamayan, etong inaatupag nila. It's 20 minutes after 8. Sapul ni Jarius Bondo. Oras, hatid sa inyo ng NGCP. Oras, hatid sa inyo ng San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng urig, sarap ng totoo. Bilin na ng San Miguel. San Miguel. San Miguel. At may libreng isa pang San Miguel. Sa San Miguel, Inom Sweet Home by +1 promo. Available ang promo sa piling convenience stores at supermarkets. I-like ang San Miguel FB page para makita ang kompletong listahan ng outlets at iba pang detalye. Promo from April 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR permit number 0221 series of 2020. For 18 years old and above. Drink responsibly. Ngayong nag-iiba na ang mundo, kailangan lagi tayong ready. Ang essentials nating face mask at sanitizer, samahan na rin ng Smart C na may 700 milligrams of vitamin C to help boost immunity. Pag may Smart C, laging ready than you every day. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. At ngayon, balikan natin ang programang Sapul ni Jarius Bondo. It's 8:21. Oh, ang gulo pa ng resulta ng presidential election sa US between the incumbent, Donald Trump, and the former Vice President Joe Biden. Pero ang sabi si Trump daw tumatawag, may natanggap akong text tinatawagan na si Bongbong. Tutulungan siya magprotesta. walang balak yata bubaba, ano. Pero ilang ano na lang, ano? Ilang electoral votes na lang, oo. Sa US kasi ang presidential election by the Electoral College, ano? Hindi popular vote. Hindi popular vote. Kung nanalo sa state na yon sa popular vote, mapupunta sa kanya yung electoral votes for that state. Ilan ang electoral votes lahat-lahat? Yung Electoral College nila, 538. So dapat ang unang makakuha ng 270. 270. 1/2 plus 1. 1/2 plus 1. Ng 538 Electoral College votes. Paiba-iba. Meron nagsasabing naka 253 na si Biden. Meron Sabi ng iba, 264. Oo, 6 na lang. Oo. Parang isang malaking state lang yon. Isang Pennsylvania o isang 270 na. 270 na. Kaya interesado mga Pilipino rito gawa ng anong epekto nito sa Pilipinas. Yun ang pinag-uusapan ng gusto ngayon. Ano ang magiging pagka naluklok at malamang maluklok itong si Joseph Biden, ano, bilang bagong presidente ng Amerika, ano magiging patakaran niya? Maraming nagsasabi nga, no, na may mga maraming Pilipino bumoto para kay Donald Trump kasi matigas ang posisyon ni Donald Trump laban sa China Naalala mo na umaapi sa Pilipinas. Gigil na gigil ang mga Pilipino sa buong mundo sa ginagawa ng China sa Pilipinas. Niyuyurakan, inaagaw ang ating karagatan, pinalalayas ang ating mga mangingisda sa ating karagatan mismo. Ninanakaw nila ng mga Chinese ang ating mga isda, mga taklobo, mga fan corals, mga pawikan, pati mga patrolya natin, hinaharas, tinututukan ng armas. Niyuyurakan ng China ang ating bansa. Kaya dito interesado ang mga Pilipino. Ano ang mangyayari? Oo, sabi nga, naalala mo nung UN General Assembly nung September, mula sa White House, sinabi ni Trump, after 75 years after World War II, fellow nations were again waging a great global struggle, this time against the invisible enemy, the China virus. Tinawag talaga niya na China virus. We must hold accountable the nation which unleashed this plague onto the world, China. Tapos nagkakaroon sila ng push and pull sa trade, ano? Kaya, tapos sinasabi pa ni
Trump, ay, yung si Joe Biden, not strong enough to stand up to Xi. Yan ang kailangan malaman natin kung anong nangyayari. Yung mga nagpapakalat, kasi may involvement yung anak ni Joe Biden sa negosyo. Kaya sabi, naku, ready na ang China i-welcome si Joe Biden. In fact, pinangalanan na nila na for Biden City. For Biden City. Yung mga gusto sumali sa ating usapan na habang kinokontak natin ang ating next ng ating first resource person. Mag-text muna kayo dito sa amin, 0999-376-6768. 0999-376-6768. Or sundan kami sa Facebook at YouTube. I-type nyo lang ang DWIZ 882 page. Tapos nag-re-remind ang Octa Research Group ng UP. Sabi ni Professor Guido David, baka daw magkaroon ng rise in COVID cases during the holiday season kasi nagiging complacent na ang mga tao. At saka siyempre, sabik na magka-reunion with the family, di ba, and good friends. Pero kailangan pa rin talaga observe natin, mag-mask. Paano kung salo-salo na, no? Paano kaya yung one seat apart man lang o hindi dapat magkatapatan? Meaning face-to-face? Medyo mag-a-adjust tayo. So far, may 391,809 cases na dito sa Pilipinas. Tapos, ang mga namatay ay 7,461 na as of November 6. It's 8:27. Sapul ni Jarius Bondo. This time check was brought to you by Owishi Fishda. Owishi Fishda is the cropek for all. Owishi. Oh, wow! Oras, hatid sa inyo ng NGCP. Alam nyo bang masama ang pagtatanim ng mga puno o mga pananim o halamang matataas ang tubo malapit sa daanan ng linya ng kuryente? Bukod sa maaari itong makapagdulot ng pinsala sa mga nasa paligid nito, maaari rin itong maapektuhan ang daloy ng kuryente patungo sa mga kabahayan. May kaukulang parusa ang mahuhuling lumalabag rito katulad ng pagkakakulong ng hanggang 12 taon at multa na di bababa sa 50,000 piso. Makapagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar at saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Tara na't bumangon at lumaban sa Luzon, Visayas at Mindanao. Bayanihan ang kailangan natin ngayon. One Ginebra Nation. Isang tagay, tayong lahat. One Ginebra Nation. Isang lahi, one nation. Never say die. One Ginebra Nation. Drink responsibly. Natakam kayo, no? Sarap talaga nitong Owishi Fishda. Crunchy at tamang-tama ang alat. Sobrang sulit pa dahil pwede rin i-share ang Fishda sa buong pamilya. Siguradong magugustuhan ng lahat because Owishi Fishda is the cropek for all. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Hashtag 143SM. Call to deliver. Hashtag 143SM. Call to deliver. Call. Hashtag 143SM. Hashtag 143SM. Call to deliver. Hi, this is Alex Gonzaga for SM. Shop at the SM store via call to deliver now. Call hashtag 143SM. That's hashtag 14376. Call to deliver. At ngayon, balikan natin ang programang Sapul ni Jarius Bondo. It's 8:30. Kasi kaya interesado nga mga Pilipino rito sa resulta ng US presidential election. Nais nang malaman kung ano ang magiging patakaran ng isang Biden presidency. Kasi under Trump, naging matapang si Trump against China. Pero, ito ang mga lumalabas din ng mga balita ron. Yung anak niyang babae, si Ivanka, asawa nung
anong pa? Jared Jared. Kushner. Kushner. Ito si Ivanka. Si Kushner, may mga negosyo yan sa Russia, ha? Marami. Tapos nasabi nga na mga Ruso nakialam sa paghalal kay Trump kaya nanalo nung 2016. Tinulungan ng gusto si Trump sa pamamagitan ng mga trolling, mga panggugulo sa imagine, ilang million daw. 36 million Americans daw ang naaabot ng mga social media campaign. 36 million voters ang naabot ng social media campaign ng mga Ruso. 36 million US voters. Ngayon, inaano nila na inilalabas din naman na balita na itong si Ivanka may negosyo naman na pinaboran din ng China, ng state corporations, yung mga pag-aari ng gobyerno ng China na mga kumpanya, pinaboran siya with 25 brands na binigay sa kanya para, ikaw na ang mag-market nito mga brands na to. Malalaking kontrata sa madaling salita. Kaya, doon tinitingnan, ano ba talaga itong si Trump? Naglalaro lang ba tayo nito na sinasabi ng mga analysts sa Amerika para lang nagkukunwaring anti-China pero nakakakuha siya ng mga concessions doon. Ito kasi nilalabas ng New York Times. It's a very prestigious newspaper in the United States. Yeah. While it is based in New York, it is sold in many other states. Tapos, PolitiFact. Isa sa mga fact-checking na napaka-reliable din naman sa fact-checking sa Amerika. Ang chine-check nito, yung mga lumalabas na political news, chine-check nila kung totoo ang sinasabi o hindi. At sa pagre-research nila, may mga lumalabas noon pa na kikita nila na ang China talaga sa laki ng yaman ng bansang ito at dahil ganito mag-isip ang mga communist leaders nila dahil malaki na ang pera na naiipon ng mga komunistang pinuno sa China. Nanunuhol sila sa buong mundo ng kung sino-sinong mga marurupok na mga pinuno ng kanya-kanyang bansa. Pinapautang, sinusuhulan para maging pro-China, para pagdating sa mga botohan sa United Nations or kung ano mga organisasyon sa kanya-kanyang mga rehiyon, halimbawa ASEAN, Association of Southeast Asian Nations, magiging pro-China ang mga boto. Yung mga ganun. Ngayon, miski panahon pa ni Bush, ni George W. Bush, yung mas bata na Bush. Si W. Oo. Noong panahon daw noon, kung ano-anong kontrata ang ibinalato ng gobyerno ng China doon sa kapatid niya na si Neil. Biro mo ganun, At itong si Joe Biden daw, etong anak nito na si Hunter, na may kasosyong Amerikano rin, na binigyan sila ng kontrata. Yung kumpanya nila na Chinese, yung BHR Equities, na investment tsaka securities ang trabaho nito. 10% si Hunter Biden dito ang pag-aari sa kumpanyang ito. Bumili raw siya ng $425,000 worth of shares. Sabi, Pero ang sabi naman ni Trump, although wala siyang pruweba na ipapakita, suhol yung $425,000. Etong kumpanyang ito, itong BHR. Equity Investment Fund Management Company. Okay. Kumpanya sa China yan. Nakakalawit ng, soon after, matapos bumili ng shares dito si Hunter Biden, nakakalawit ito ng napakalaking negosyo sa Bank of China. Pinaka-central bank nila. At ang laki ng nakalawit nitong negosyo, $1.5 billion na kontrata ang ibinigay dito sa kumpanyang ito.
At sinasabi ni Donald Trump nung kampanya, no, ay yan daw ay suhol para panggasto sa kampanya nung kalaban niya si Joe Biden. Although walang prueba ron. Pero may prueba na yung kumpanya ni Hunter Biden ay biglang nakakalawit ng ganong kalaking kontrata. Meron pang isang kumpanya naman kung saan in-appoint si Hunter Biden na member of the board of directors sa kumpanyang yon sa China. And that happened after sumama siya sa biyahe nung tatay niya, nung vice president pa ito, si Biden. Vice president siya ni Obama, ni Barack Obama. Sumama siya doon sa Air Force 2, yung eroplano ng Vice President ng Amerika. Pumasyal sa Beijing. Pag-alis nila, ay board member na siya doon sa isang kumpanya ron na nagkaroon pa ng meeting, pinakilala pa niya yung mga kasamahan niya doon sa kanyang tatay. Ngayon, tinatanong ng mga Pilipino, eto lang, wag na yung campaign propaganda raw ni Donald Trump na sinuhulan ng 425,000. Hindi raw galing talaga sa bulsa ni Hunter Biden yan, kundi suhul yan, tapos ipinasok kunwari sa kumpanyang yan. May libre siyang shares bigla ron. Tapos yung $1,500, binulsa raw ni Biden para sa kampanya ng tatay niya. Wala namang preba pa ron, ano? Pero may preba nga, may malaki talagang investment, may malaking kontrata na ibinigay, $1.5 billion doon sa BHR company na pag-aari ni Hunter Biden. At board member siya doon sa isa pang kumpanya. But the truth is, sa China, may batas. May dalawang important provisions sa mga batas nila. Obligado lahat ng Chinese citizens at lahat ng Chinese companies, miski mga pribadong kumpanyang Chinese, obligado silang sumuporta at tumulong sa domestic at overseas espionage. Pagmamanman ng sarili nilang mga mamamayan o mga ibang gobyerno at ibang industriya sa ibang bansa. Tungkulin nila, obligado silang tumulong sa gobyerno, sa estado ng China, sa madaling salita, sa Communist Party of China. At pangalawang provision sa batas na yon, obligado silang isikreto ang tulong na yan sa pag-espiya sa kanilang mga mamamayan at sa mamamayan, industriya at gobyerno ng ibang bansa. Yan nga ang rason kung bakit maraming nagsasabi, yung CCCC, yung China Communication and Construction Company, na namuno sa pagkukongkreto ng 7 nating bahura mula 2013, 2013. 7 bahura, kinongkreto nila sa West Philippine Sea. Ang namuno ron ay itong state corporation na ito. Tapos ito rin ang mamumuno ngayon. Maraming negosyo na ito sa gobyernong ito natin. Tapos ito pa ngayon ang mamumuno sa pagtayo ng International Airport sa Sangli Point sa Cavite at pagpapalayas ng Philippine Navy doon. Sinasabi nga, ispiyahan lang tayo niyan. Palalayasin ng Philippine Navy sa Manila Bay, tapos ispiyahan tayo niyan. Biruin nyo. Tapos eto ngayon ang mangyayari. Kaya pinag-iisipan ng mga Pilipino, kakawawain ba tayo ng China lalo under a Biden presidency or magiging totoo bang matapang ito laban sa China? It's 8:39. Sapul ni Jarius Bondo. Okay, keep your texts coming. 0999-376-6768. 0999-376-6768.
Hello, good morning, and happy weekend kay Boss Edgard and Ma'am Sharon. And hello, Mr. Dennis Navarro. At ang mga senior citizens ng Haen Nueva Ecija, kasama si Mr. Renato Balagtas. Okay, sa ating next topic. Sapul ni Jarius Bondo. 40 minutes after 8. Pag-usapan naman natin itong tinayo ni President Duterte na Mega Task Force Against Corruption. Ito, sinasabi nga ni ang mamumuno kasi nito, di ba, si Secretary of Justice Menardo Guevara. At ang mga kasama rito, pati mga constitutional commissions, ano? Yeah. Ombudsman, Commission on Audit, Civil Service Commission. Tapos, ang mga ahensya ng executive branch na kasama rito ay yung Department of Justice nga. Tapos, ang Office of the President, Office of the Executive Secretary, and the Presidential Anti-Corruption Commission. Mega Task Force. Ang desisyon ng Mega Task Force na ito, iimbestigahan nila yung mga malalakihang graft talaga. Graft and corruption. 1 billion pataas. At nung inanunsyo ito, agad lumihan sa kanila na 1 billion ang iimbestigahan nyo, lumiham agad si Congressman Jericho Nograles ng Puwersa ng Bayaning Atleta. Tiga Davao, administration congressman siya. At sinabi niya, may 2 kasong dapat i-refer sa inyo. Actually, itong 2 kasong ito ay nilantad niya na isa nung Enero, yung tungkol doon sa isang kumpanyang pribado na binigyan ng karapatang, well, pa-explain na lang natin sa kanya. No? 2 issue. Okay. Magpapakwento tayo para sa kanya na may sumanggaling, kay Congressman Jericho Coco Nograles. Good morning, sir. good morning, Kong Coco. Magandang umaga, Jarius. Magandang umaga, Marisa. Kumusta naman kayo? Mabuti. Halatang nakangiti kayo pag sabi niyo na magandang umaga. Ay, nakangiti po tayo dahil buti na lang na napigilan niyo sarili niyo sa pagtuloy. Oo, papakwento namin sa inyo. 2 issues ito, no, na dinulog ninyo sa Mega Task Force. Ano-anong issues ito? Well, ito po yung isa sa mga maraming liham siguro na isusulat ko at ire-refer ko sa Mega Task Force. And itong unang liham po natin ay binubulgar po natin 2 malaking skandal. Ang unang skandal, yung energy scandal, na ang isang pribadong kumpanya na tinatawag na Independent Electricity Market Operator of the Philippines Incorporated. Yan po yung kumukolekta ng lampas na 1 bilyon kada taon sa mga electricity consumers tulad natin. Kayo, Marisa, ako, Jarius, tayo. At wala po silang pahintulot galing sa Energy Regulatory Commission or ERC. Yan po ay bawal na bawal. Dahil ayon po sa ating batas, yung EPIRA, hindi po pwedeng kumolekta ng maski anong fee at kahit kanino at kahit kung sino man ang magkolekta niyan kung wala pong pahintulot ng ERC. Ito pong IMAT, ang nangyari po dito ay pinasa ng dating kumpanya na PEMC or Philippine Electric Market Corporation yung pagkolekta ng mga fees dito sa IMAT na wala namang pahintulot. Ibig sabihin, sinubo lang po ito sa lahat ng mga distribution utilities tulad ng Meralco at ng mga electric cooperatives na ito na, sinabi lang sa kanila, parang bula. Ito na ang bagong kukolekta sa inyo. So since September 2018, nangongolekta sila ng lampas na 1 milyon kada araw. 1 milyon kada araw? More than 1 million pesos per day. And if I am not mistaken, yung capitalization nato ng kumpanya na ito ay 8,000 pesos eh. So without any paperwork, bigla na lang silang kumukolekta.
And this is a very bad precedent to our ETIRA, to our ERC, to our regulation. And for me, the mere principle of collecting without any approval should be considered as theft of the highest form. Kaya po tayo sumulat sa mega task force na yan. Yan po yung unang issue doon. Congressman Coco, ang dating kumokolekta nito ay gobyerno. Ang dating kumokolekta nito ay technically GOCC, tama. They are a government-owned and controlled corporation na kung i-research po natin sa ating regulatory body on government-owned and controlled corporation, ay nasa listahan po sila. In fact, dun sa Kongreso as early as January or February of this year, ay sinabi po ng Governance Commission on GOCCs natin that PEMC is a government corporation. Ibig po sabihin, yung pagpasa po ng PEMC to IMAP ay kailangan po yan dumaan sa mga bidding processes or any other process as required by law. So that alone constitutes graft dahil IMF is a private corporation and GOCC has given that private corporation its own function. So that is already improper delegation and to the benefit of a private corporation. So sapul yan sa Section 3 of Republic Act 3019 or the Anti-Graft and Graft Practices Act. Paano nakalusot ito? 2018 pa kanyo nangyayari ito. 2020. Patapos na itong taon ito. Ang tingin ko po, nakalusot ito dahil busy po yung mga politiko tulad natin. Itamay mo na ako dyan. Dahil sa September 2018, election fever na yan eh. But that's why, nung binulgar po natin ito, noong November of 2016, when we are, 2019 pala, November of 2019, when we already had a fresh term in Congress. At napakinggan po natin sa Kongreso in a hearing in January and February of this year. Yun na nga, nakalatag na nga lahat ng impormasyon tulad nito. Ang kataka-taka, maski nahuli na natin and natawag na natin yung atensyon ng Department on Energy, pati na rin siguro ang ERC as a regulatory body, bakit hindi pa sila gumagalaw? Bakit hindi pa nila nasa-censure? So imagine, November of 2019, that's about over a year since nag-start yung collection ng IMAP, ay hindi pa rin gumagalaw ang ating mga ahensya. And that is the reason why tumulat po tayo ng DIHAM sa Department of Justice. Kong Coco, ang IMOP daw ay non-stock, non-profit corporation. Private. Saan napupunta yung perang kinokolekta nila? Yun ang question mark. Kasi as a non-stock, non-profit corporation, ang laki-laki ng kita nila. And since they are not a GOCC and they are private, hindi natin talaga malaman kung gaano kalaki ang mga bonus ng mga tao dyan. Ay, meron niyang nagbulgar sa akin ng napakalaking amount na Christmas bonus nila noong December 2019. Ayoko naman banggitin dahil hearsay naman siya. But it also makes me wonder, gaano kalaki kaya ang Christmas bonus nila this year? Ngayon, may napabalita pa nun. Sorry, Darius. Ang isang hawak ko pala na papel dito, which I already presented it to the Committee on Energy sa House of Representatives, is yung mga perks ng mga officers. Kasama na dito yung sa perks na ito, yung presidente po ng IMAP, only gasoline for as many cars as they want. So kung ikaw po ay presidente ng kumpanya na ito na non-stock, non-profit, at saka meron kang taxi fleet,
pwede mo pagkasinahan ng taxi ka, anumang gas station, at babayaran ko yan ng electricity consumer. Grabe. Pero tayo nagbabayad bali nun. Sa atin kinukuha yung kita nila eh. Opo, kada charge niyo po ng cellphone, may bayad na po dito sa kumpanya na ito. Pag nagcha-charge pa lang ng cellphone, kuryente na, gumagasta na tayo. Tapos, naalala ko, napabalita rito kung Congressman Coco na at least dalawa rito sa mga asawa raw ng mga tiga Department of Energy ay incorporator at yung isa naman director dito sa kumpanyang ito. That is correct. That is correct. Nabulgar din po natin yan sa House of Representatives. I think during the January or February hearing of this year. Naudlot nga yung investigation na ito dahil sa COVID at saka yung labanan sa speakership. And I'm hoping na pag nag-normalize na ang Congress beginning November 16 ay pwede na itong napakinggan. Pero doon pa lang, di ba, sa nagbigay ang gobyerno, ang isang departamento ng negosyo sa isang kumpanyang pribado kung saan nandoon yung asawa nila ng mga matataas na opisyales, in this case, the Department of Energy. Di ba? Malinaw na kagad na graft and corruption yun, di ba? Yes, it's actually very specific. If I'm not mistaken, Section 3J ata of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act or Republic Act 3019. Meron din yan na Supreme Court jurisprudence that supports that na I think that was Teves versus Sandigan Bayan, something like that. Hindi ko maalala kung ano yung GR number. Pero I think that was the case na that would be part of the law. Case law ata yan when it comes to having a wife or a relative in a certain degree of consanguinity or affinity na directly beneficial to a government agency. In this case, nabulgar na natin yan sa Kongreso, and despite that, wala pa ring galaw ang DOE at saka ito Garcia on the battle. And the other case is yung pangalawang kaso. Yung pangalawang scandal na sinulat po natin, yan po yung sa NAIA na expansion. Yung continued entertainment ng Manila International Airport Authority under General Manager Eddie Monreal dito sa isang kumpanya, Megawise, na meron siyang original proponent status. I think at least 6 members of Congress already questioned this sa plenary noong nakaraang buwan lamang. And 6 members of Congress were very consistent in questioning it. And ang pinaka nakakatakot na aspeto dito ay 14,000 employees will lose their jobs dahil dito sa deal na ito. Dahil ang mangyayari po ay mga empleyado po ng NAIA, lahat po sila ay mapapire out. Kaya 14,000 employees yung mawawalan ng trabaho. Kamakailan lang, merong sumulat sa akin na empleyado ng NAIA. Ang sinabi niya, 20 years na daw siya na nagtatrabaho doon sa Manila International Airport Authority. At sa 20 years na yon, ay siya lang ang sole breadwinner ng kanyang pamilya. Yung misis niya, meron siyang cancer, tapos meron siyang 3 anak na nag-aaral pa. At humingi talaga siya ng tulong sa akin na kung sana hindi raw matuloy yung pag-fire out ng mga empleyado ng NAIA dahil wala na raw siyang makakanap na trabaho sa loob ng pandemya at sa kanyang edad. So can you imagine if you are 40 plus or 50 plus years old and you couldn't find job in the middle of a pandemic? No. Medyo masakit sa puso ko yun nung nabasa ko yung liham niya. At dahil doon, pinaglalaban ko natin na hindi dapat matuloy ang isang anomalous na deal na hindi naman hinihingi ng gobyerno.
This is an unsolicited proposal. Ibig sabihin, hindi po ito hiningi ng gobyerno. And bakit ito pinipilit ng certain government officials? Maski na ang NEDA mismo nagsasabi, ang daming butas, ang daming pagkakamali, at dapat daw na ang ahensya, which is the Manila International Airport Authority, na sila na mismo ang mag-decline or mag-reject ng unsolicited proposal. Nung tinanong po ito ng mga congressmen sa Manila International Airport Authority kung bakit hindi pa nila dinedenay yung original proponent status, ang sagot naman nila na hindi katanggap-tanggap sa totoo lang. Ang sagot po ng NIA ay wala daw sa kanila ang kapangyarihan para i-reject ang isang unsolicited proposal. So, bakit? It's clear na niloloko lang nila. Yeah, it's clear. It's very clear na niloloko nila ang Kongreso, and the mere fact na ang lakas ng loob ng isang ahensya tulad ng NIA na lokohin ang mga congressman on plenary session and on the record. No? Ibig sabihin doon, siguro, no, magkano ka ba dyan? Tama. Pero hindi ba pwedeng ipa-contempt yan? Contempt of Congress? Nagbubulaan ka sa testimonya mo? Iba bago magsalita ang isang government official dyan, kailangan sumumpa muna. Nasasabihan niya puro katotohanan, pawang katotohanan lamang. Pwede siya i-contempt. But at that point in time, hindi po natin pwedeng suspend ang consideration ng national budget. Because it was during the national budget deliberations na nabulgar ng anim na kongresista na merong kalokohan na ganyan. So, ang usap-usapan sa loob ng Congress ngayon ay iimbestigahan ito. And yung settlement, the temporary settlement of the issue while we were discussing it in plenary is that nag-commit po yung DOTR at saka MIA na wala silang gagawin na drastic approval during the break ng Congress. So again, no, pagdating ng November 16, I think action-packed ang ating Congress dahil mag-iimbestiga tayo ng mga kalokohan dyan in response to the call of the President na mag-anti-corruption campaign tayo. For the meantime, itutuloy po natin yung pagsusulat ng mga liham at pagtatawag ng pansin sa anti-graft super body po sa mga issues na 1 billion pesos na. Congressman Coco, pag-ipaliwanag lang, ano pong ibig sabihin na bakit napakahalaga nitong original proponent status? OPS. Ang proseso kasi ng PPP or Private-Public Partnership is pag meron pong unsolicited proposal na tinanggap ng isang ahensya at sinertify ng isang ahensya na complete ito and proper ang unsolicited proposal. Yan po ang binibigyan ng OPS or Original Proponent Status, which means na merong distinct advantage or substantial advantage yung kumpanya na yan from all other companies na yan lang ang i-consider na proposal for the meantime. So this is a very important step before mag-grant ang isang unsolicited proposal. So in the in this very specific context, the OPS was first granted to a consortium of 7 corporations. And these 7 corporations were from the Aboitiz, from the Pangasinan, from the Tan family. So basically yung mga bigatin, mga bigatin na kumpanya. And the 7 big company consortium or mega consortium, dahil tumama po yung pandemya, pumatras sila sa proposal to upgrade and expand NAIA. Dahil nga, sinabi nga ng consortium is that with the uncertainty of air travel and tourism and business tourism, ay hindi po kaya na mababawi yung investment in the expansion of NAIA. Parang So, diniswade po sila, Kong Coco.
Yes, kasi mathematically imposible na eh. So hindi naman, mga negosyante naman yan, hindi naman yan sila papasok ng palugi. So, nung umatras na yung mega consortium, dito po pumasok yung bagong kumpanya na within 3 days of the withdrawal of the mega consortium ay binigyan kaagad ng original proponent status itong kumpanya na ito. Maski na hindi pa kumpleto ang kanilang submission, and it was pointed out by the NEDA, no less than the NEDA, na ang dami pang problema nila, including the fact na wala silang sufficient na pera para kumpletuhin yung project. At doon po tayo natatakot na i-demolish ang Terminal 4, tapos kung wala silang pera to complete the project, ano na mangyari? Diba? Magkano ba yung proyekto? Ito 107 billion peso proposal. Opo, 107 billion. 107 billion pesos na yan. Opo. Sa loob ng 25 years, yung terminal fee po ay aakyat from 200 pesos to about 2,000 pesos. And then, ganun. From 200 and 500 pesos na terminal fee, domestic and international, I think aakyat po ng mga 2,000 or 3,000 pesos. Ganun po kalalaki yung proposal nila. So ibig sabihin, ang magbabayad talaga ng 107 billion pesos na yan ay hindi yung MIA alone, kasama na doon ang mga pasahero. Ang isa pang katakot-takot dyan ay I think kasama sa proposal 3 or 4 na taon na hindi magbabayad ang kumpanya sa MIA. Ibig sabihin, ang MIA wala na silang income for 3 or 4 years para na-focus lahat. Di ba ang laki-laki ng income nga ng Manila International Airport Authority dahil nga doon sa passenger terminal fees, tapos kung ano-ano mga fees na sinisingil nila, tapos may mga concessionaires pa dyan, may mga tindahan, may mga restaurant, parking fees, mga kung ano-ano. That's correct. In fact, ang sinabi nila sa Kongreso nung tinatanong po natin yon ay umaabot ng 11 billion pesos yung collections ng MIA noong 2019. So, ibig sabihin, yung 11 billion na yon ay hindi na mapunta sa MIA, mapupunta na po yun sa pribadong kumpanya. Dahil yun na magte-take over ng lahat ng mga singilin. 4 na taon po nila na ikokolektahin yan. And sa 4 na taon na yan, after the 4th year, I think yung fixed income na ibibigay nila sa gobyerno is about 4.4 billion pesos or 4.5 billion pesos a year. So, ibig sabihin, lumit po yung income. And at the same time, yung 4.5 billion na yan, merong percentage share lamang ang MIA. So, hindi pa yung buo sa MIA. Pero yung 11 billion a year, sa loob ng 4 na taon, 44 billion yung hahamigin nila. Correct. Tapos, ang i-remit lang nila after that is 4.5 billion of fixed fees. Tapos, ang MIA, fraction pa lang yan ng 4.5. In fact, kung ikumpara po natin yan recently, the same company expanded Clark. And sumulat sa akin ang Clark International Airport Corporation through the managers, Aaron Aquino. Sinabi nga niya na wala pong nakukuhang share ang Clark sa airport operations. And because of that, walang-wala na daw ang pera ng Clark. Sabi ko nga kay Aaron Aquino, kung WW ka na, kung walang-wala ka na, welcome to the club. Kasi buong Pilipinas, walang-wala na ngayon. Pero bakit ganun? Bakit sobrang lakas naman ng kumpanyang ito? Sa Clark may kontrata na siya, ngayon lilipat naman sa Manila International Airport. The answer to that question is that merong clear
favoritism ang Department of Transportation sa kumpanya na ito. In fact, part of my studies is that tiningnan po natin yung net financial capacity to contract or NFTC as required by our procurement law. Kung ang kumpanya ba ito ay merong capacity to contract with government. At ang lumalabas, yung NFTC niya ay nasa negative 21 billion pesos. Ang ibig sabihin po niyan ay itong estimate na to, na negative 21 billion. Ibig sabihin po ay dapat hindi po binibigyan ng government contract ang kumpanya na ito. And even in the recent na more than ₱1 billion contract on the North Rail, a segment of the North Rail was awarded. So, yun po yung yung katakataka natin na naoobserbahan dito, and sigurado po tayo na merong favoritism dito. Sumagot na po ba si Secretary of Justice Menardo Guevara dito sa liham ninyo nung ni-refer niyo itong mga Hindi pa naman, pero confirmed na na-receive na niya yung liham na yan, pero at naniniwala naman tayo na bibigyan naman niya ito ng pansin. Okay. Kasi kung Coco, this is grossly advantageous to the government. Ano ba namang kalokohan ito? Tapos, Well, your question is my question, Marita. And I've been asking that question in these two issues since November of last year. It's and I think naman na this is one of many naman na iko-question natin. And we have others also. Hinahanda lang po natin para sa anti-graft body. okay, we will be following this closely, Kong Coco. Maraming salamat po. Thank you very much. May malaking tulong po sa bayan itong ginagawa ninyo. Maraming salamat po sa inyo, Congressman Coco Nograles. Salamat. Alam niyo, sa panahon ng pandemya, ang gobyerno naghahanap ng pera para makatulong sa tao. Sana naman hindi nila gastusin sa corruption. Yun lang po naman yung habol natin. Tama. Mabuhay kayo. Mabuhay. Congressman Jericho Coco Nograles, puwersa ng bayaning atleta. It's 9:07. Sapul ni Jarius Bondo. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Oras, hatid sa inyo ng SM Department Store. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng SM Department Store. Owishi Smart C Plus. Laging ready for the new everyday. Owishi. Oh, wow! Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong kamay nila upang may hatid ang mga latest na kaganapan. Mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Nanawagan ang Transportation Department sa mga toll operators na dagdagan ang kanilang RFID sites at bilisan ang pamamahagi ng mga stickers ng mga sasakyan. Paliwanag ng ahensya, hindi solusyon ang pagpapaliban sa cashless program kundi ang pagpapabilis ng proseso sa pagkakabit ng mga stickers lalo't malapit na ang Disyembre 1 na deadline ng toll system. Gayit pa ng DOTR, mas malalantad sa virus ang mga personal nito kung magpapatuloy ang pagkantala ng cashless toll systems. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pa mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882m.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po, si Ace Cruz. Balitang
kapakipakinabang sa mga mamamayan. Inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Owishi Smart C Plus. Laging ready for the new everyday. Owishi. Oh, wow! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng SM Department Store. Hashtag 143SM. Call to deliver. Hashtag 143SM. Call to deliver. Call. Hashtag 143SM. Hashtag 143SM. Call to deliver. Hi, this is Alex Gonzaga for SM. Shop at the SM store via call to deliver now. Call hashtag 143SM. That's hashtag 14376. Call to deliver. Ngayong nag-iiba na ang mundo, kailangan lagi tayong ready. Ang essentials nating face mask at sanitizer, samahan na rin ng Smart C na may 700 milligrams of vitamin C to help boost immunity. Pag may Smart C, laging ready for the new everyday. Bilhin na ng San Miguel. San Miguel. At may libreng isa pang San Miguel. Sa San Miguel, Inong Sweet Home by +1 promo. Available ang promo sa piling convenience stores at supermarkets. I-like ang San Miguel FB page para makita ang kompletong listahan ng outlets at iba pang detalye. Promo from April 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR permit number 0221 series of 2020. For 18 years old and above. Drink responsibly. Alam nyo bang 4.26% lamang ng inyong buwan ng bayad sa kuryente ang napupunta sa pagpapatakbo ng pambansang daluyan ng kuryente? Mula nang maisaprobado ang power transmission operations, tuloy-tuloy na ang pagbaba ng transmission charges. Sa bawat pisong binabayad ninyo, 0.03 centavos lang ang napupunta sa NGCP upang panatilihing maayos at tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente patungo sa inyong lugar at saan man sa bansa. Sa ilalim ng NGCP, mas mababa ang singil, sigurado pa ang mahusay na serbisyo sa transmisyon ng kuryente. Ang abisong ito ay mula sa NGCP. Natakam kayo, no? Sarap talaga nitong Owishi Fish Da. Crunchy at tamang-tama ang alat. Sobrang sulit pa dahil pwede rin i-share ang fish da sa buong pamilya. Siguradong magugustuhan ng lahat because Owishi Fish Da is the crapic for all. At ngayon, balikan natin ang programang Sabog ni Jarius Bondo. 9:12 in on a beautiful Saturday morning. Yung mga gusto mag-text, sumali sa ating usapan dito sa 0999-376-6768. 0999-376-6768. O kaya sundan kami sa Facebook at YouTube. I-type niya lang ang DWIZ 882 page. We'd love to hear from you. Don't forget your name and location. Maraming nagte-text sa akin, Miss Marisa, pati sa mga kaibigan ko nakikinig ngayon, mga kaibigan ko mula pa ng high school, college, mga ibang kaibigan din. Alam mo, pareho halos yung mga text nila, Sabi nila, buti may Congressman Coco Nograles na nag-expose nito. Oo nga. Ito mga nitong katiwalian, nakakagalit. Sabi nila, barang ng pandemya, ginagawa sa atin ito ng mga bugok. Buti na lang, nandyan daw si Congressman Coco Nograles. Mabuhay ka, Congressman Coco. Hello kila kumparing Mon and kumadreng OG Conde ng Imus, Cavite. Kay compadre Lito Carlos, get well soon. Ay, makaka-get well soon ba yung balitang ganon? Puro anomalya. Pero hindi. Ang next natin ay mga feel-good naman. Kasi ngayong panahon ng pandemya, nauso yung kanya-kanyang negosyo. Kasi hindi nakakapasok ang mga tao, di ba? Tapos, yung mga nakakapasok, very, very shortened na ang kanilang mga work hours. May mga alternating weeks, may mga hindi makapasok dahil walang masakyan. Hirap na hirap talaga ang tao. Kaya, tapos, bihira din yung mga nagpupuntang grocery, especially among the senior citizens. So, nauso yung mga online purchases, mga deliveries. Tapos naman ngayon, may mga bagong anyo ngayon ng negosyo. correct, may mga bagong anyo. At maganda riyan ay may tulong din from the banking industry. Tapos tignan natin kung paano tayo mismo makakatulong. Pag-uusapan natin ngayon ang social enterprise ay isang project ng BPI Foundation. Ang Bank of BPI Philippine Islands ito, no?
Bank of Philippine Islands, ang BPI Sinag. Makakakwentuhan natin ang Executive Director ng BPI Foundation, si Mr. Owen Camayo. Good morning! Good morning, Owen! Hi, good morning. Good morning. Good morning po, Boss Charius and Ma'am Marisa. Ba, naka-ma'am and sir ka ngayon, Mr. Owen, ah. So, Uutangan pa naman sana kita dahil BPI. So, bakit nyo, ano ba ang social enterprise, Owen? Wow, very timely po. This is a very timely topic. Social enterprises po is... Can you hear me properly, ma'am? Medyo Yes, yes. Loud and clear. Okay. Ang social enterprises po is parang relatively a new concept of a business category. Okay, but essentially it falls under the MSME sector. So, alam naman po Micro, natin, small, and medium enterprises. Yes, sir. So, alam naman po natin, 90% of the businesses are classified under that sector. Right? So, ito pong SE na to is very unique because while most businesses would only focus on revenue or profit, ito pong bagong sector natin or subsector called social enterprise is focused on the triple bottom line. So, sila po, yung ordinary business would really focus on profit, di ba po, yung revenue. Ito po, tatlo po, ang equal focus nila. Planet, people, and profit. So, triple P po yung yes po. So, medyo siya, it's a subsector that promotes or encourages or, tries to parang encourage social change. Yan po yung ang parang purpose ng social enterprises. So, hindi pa po siya formal na subcategory under MSME, pero we're hoping one of these days or hopefully soon formally makategorize yan ng at least DTI or ma-recognize talaga siya ng industry natin. So, malaking factor dyan, malaking tulong ang banks sa pagpopondo. Pero yun lang ba ang pwedeng maitulong ng banking industry natin sa mga social enterprise? Yes po. Lahat naman po ng businesses talagang kapartner ng ang banking industry, ma'am. Pero dahil bago po itong social enterprises and very, very noble, and purposeful ang nila, kumbaga, ang model nila, mas kailangan sila ng tulong. Okay? Because, tandaan po natin, pag business ka, talagang napakahirap pong mag-focus sa planet and people. Lalo na pag maliit ka. Oo. So, fortunately po, itong subsector na to is one of the parang key communities ng BPI Foundation. So, I'm part of BPI Foundation po and ang one of the communities we've identified is this social enterprise sector. Kasi po, background lang po, ang BPI Foundation po, starting this year, we focused on 3 advocacies. Okay? First advocacy is financial wellness. Okay? Under financial wellness, meron tayong mga initiatives for financial literacy or education, and then enterprise development and livelihood. Okay? Babalikan natin yun. Yung enterprise development and livelihood initiative, dyan po nakapasok ang program namin for social enterprises. It's called BPI Sinag. Okay? So another advocacy really is sustainable positive change. Ang mga initiatives dyan is promoting environmental sustainability. Tapos arts. Kasi BPI po, ang principle po ng BPI Foundation is very kumbaga is heavy on arts appreciation. So kasama po yan sa initiatives namin. Okay. And lastly, last advocacy that we're focusing on is bayanihan. So under bayanihan, meron po tayong yung standard corporate citizenship initiatives, and then volunteerism, and then disaster relief and recovery.
So balik po tayo dun sa unang advocacy natin, yung financial wellness. Under that, dyan po yung enterprise development and livelihood leg or initiative. One of the kumbaga kumbaga flagship programs po natin is yung BPIC na. Yan po yung programa na talagang focus on nurturing this subsector, this emerging subsector, the very noble, very purposeful subsector of the MSME, which is called the social enterprise. Tapos nagkaroon kayo ng parang contest? Opo. Okay, So yung pakikwento nga yun. Sige po. So yung BPIC started 6 years ago. The first 5 years po, what we did was, hindi pa po ako part ng BPI Foundation. So, but inaral ko po yung history, and the first 5 years po, what we did was, nagkaroon tayo ng parang business challenge, right? It's like the final pitch, di ba? Nakakapanood tayo ng mga reality shows, business shows, right? Ang ginagawa natin, we go around, I think we started with NCR lang, and then later on, we went around the nation. We did road shows para encourage ng mga SEs, we call them social enterprises, to join this challenge. So what they will do, if they qualify, they will kumbaga mga enablement sessions, di ba? Tapos they will be taught how to may workshops, okay? They will vie for grants at the end of the program. Each year, maghahanap po tayo ng mga siguro a certain number, say 40 or 50 SEs per year. Tapos lahat sila magbabay for cash grants, and then long-term enablement parang program or enrichment programs. Magkano naman ang kanilang cash grants, yung mga... Meron po cash grants. Opo. Ilang winners yon? 10. This year po, iba po yung yung execution natin. Kasi nga, because of the COVID-19, so first 5 years, naghanap tayo ng mga SEs across the nation. So, itong mga SEs na nakasali at nanalo, naging part yan ng BPI-SINAG, the BPI-SINAG community. So this year, because of COVID-19, sabi niyo nga po kanina, limited ang capacity ng tao lumabas, di ba? And so many challenges, right? So we thought of, instead of looking for more SEs, why not help out our own community? Yung 5 years na form namin. So this year, ang tema po ng natin, BPI SINAG, is SINAG Reignite. So reimagining, repositioning, and re-strategizing social enterprises. So we focus on yung community namin, siguro mga 200 na form namin the past 5 years. So may sumali pong mga 40 SEs from the community. Tapos na-trim down po yun sa top 20. Eventually, ang talagang nanalo is 10 SEs. So yung top 5 po niyan, panalunan? Ang top 5 po, 500,000 pesos each. Wow, tapos laking tulong sa negosyo yun, ano? Opo. Yung 6 to 10 will receive 200,000 pesos each. So ganun po yung Tapos meron po yung mga kasamang mga enrichment and long-term enablement programs. Ang galing. Kwento mo naman, Owen, anong mga sino-sino itong mga awardees? Ano ang klase ng kanilang businesses na nag-qualify sila? Imagine planet, people, and profit ang kailangan nilang tutukan. So, iba-iba po. Usually, SEs would focus on their communities po eh. So, medyo community-based po ang kumbaga model. Okay. Right? So, kaya po tayo gumagawa ng mga programa katulad ng BPI-SINAG para po lumaki, diba? We enable them, we help them out, we make sure that they're guided kasi sila they're considered as micro, diba? Or siguro at best small businesses, right? So tinutulungan, so community based. Pero po tayo, ang mga winners po natin this year, not in in order, but I'll just enumerate everyone. So Accents and Petals po,
they create sustainable flowers made from recycled materials. Meron po tayong Balay Kamay Enterprise, mga handicrafts naman po yan, home and office furnishing using upcycled scrap wood and more. So ina-upcycle nila yung wood, hindi siya nire-recycle, kumbaga ini-improve. Into To what? become, ano po? Into what? Home and office furnishings? Opo, home and office furnishing. Yeah po. Pero po, one of the winners also is Kalabu Dairy Yard. So they sell premium and natural nutritious dairy products from grass-fed carabaos, not cow. Okay. So, okay. Tapos meron tayong down-to-earth harvest, mga fresh and healthy farm produce yan. Puro organically and sustainably grown. Okay? Meron din tayo ito, one of the notable to, Lola Sayong Eco Surf Camp. Nakalimutan ko po sabihin, ma'am and sir, no? Ang bago po ngayon, outside of the fact that we focused on the existing BPIC na community, it was really a pivot challenge. Everybody needed to pivot, right? So kailangan the way they competed this year was they needed to clearly show us how they were effectively how they pivoted. How they adjusted, or how will they adjust. Kailangan makita namin sa business plan nila, ganito ang gagawin natin because of COVID-19. This is how we move forward. Kaya exciting po yung nangyari this year. Ito pong Lola Sayong Eco Surf Camp, ang ginawa po this is a surf camp. So people go there, it's a resort, they go there to relax, to surf. But what they did was to pivot. They included a farm, they included a parang school ata. Yeah, so they used their resort, formed a farm inside there. Tapos yung mga food na siniserve nila galing na dun sa farm na yon. So that's how they pivoted, or they will pivot moving forward. So very siya inspiring. So another winner would be Mabel's House of Mushroom. So ito naman, if my memory serves me right, what they did was they optimized their process, their processing, all of these mushroom products. In fact, based on the refinements of their process, parang mas malaki pa yung kinikita nila ngayon or kikitain nila ngayon kesa yung old normal. So magaling rin. Yeah. So we have Nori Notes. Ang Nori Notes naman is it's like a stationery company. They produce mga calendars or yung mga ginagamit ng mga kabataan or mahilig mga babae sa mga ganyan, yung mga notebooks, things like that. Ito naman, ang pivot nila to sell online, using the online platform to go outside of the country. Because, di ba, corporate event, usually ginagamit sila for corporate events, tapos yung retail side, puro mga usually students and female ang market nila eh. But because now of COVID-19, medyo limited ang revenue, right? So what they did was they presented a platform using online, and then yun ang nila, business strategy nila to extend their distribution outside of the Philippines. There's another one, there's organic growth. They grow organic herbs and vegetables. Yeah. Tapos meron tayong Raja Animal Feeds or Halal Organics. So they sell, obviously from the name, organic halal vegetable, free-range chickens, and many more. And last but not the least, to complete the top 10, meron tayong isang SE called Virtualahan Incorporated. So ang ginagawa po nila, ito from the start, noble talaga ang obvious na noble yung model nila. Kasi they do digital training programs
for Ang PWD. galing naman ng projects ng BPIC na. Yeah. Thank you very much Opo. for sharing them and mabuhay kayo dyan sa Sige BPIC. po, salamat po, Ms. Thank you, Marisa and Mr. Owen. Boss Jarius. See you soon. Thank you. Mr. Owen Camayo, Executive Director ng BPI Foundation. It's 9:29. Sapul ni Jarius Bondo. This time check was brought to you by Owishi Fishda. Owishi Fishda is the cropek for all. Owishi. Oh, wow! Oras, hatid sa inyo ng NGCP. Oras, hatid sa inyo ng San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng lig, sarap ng totoo. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagpabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakinggan ng buong bansa. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng San Miguel Pale Pilsen. Ito ang beer. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong Kamaynilaan upang maihatid ang mga latest na kaganapan, mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Tiniyak ni Justice Secretary Minardo Guevara na maging ang mga ahensyang miyembro ng Mega Task Force ay kabilang sa mga imbestigahan dahil sa posibleng katiwalian. Magugunit ay ipinag-utos ni Pangulong Duterte ang pagbuo ng task force para siyasatin ang gawain ng mga hininalang tiwaling empleyado at opisyal ng mga ahensya ng pamahalaan. Ay kay Guevara, alam ng mga kasapi na lupo na nakasalalay ang kredibilidad at bawat miyembro sa kakayahan nito at para siguruhin din na malinis ang kani-kanilang sariling bakuran. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pa mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882.com at sundaan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po, si Ace Cruz. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan. Inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng San Miguel Pale Pilsen. Ito ang beer. Eto na mga suki, fresh na, garantisado pa. Ang gusto ko sa chicken ko, masarap malaman, malinang lang, sariwat safe. Magnolia! Kala chicken to more. Sigurado. Kalidad na chicken tong timbang, sigurado. Exacto. Magnolia chicken, pambansang manok natin to. Magnolia chicken, salyado, sigurado ka. Magnolia. Selyato, sigurado ka. Ngayong nag-iiba na ang mundo, kailangan lagi tayong ready. Ang essentials nating face mask at sanitizer, samahan na rin ng Smart C na may 700 milligrams of vitamin C to help boost immunity. Pag may Smart C, laging ready for the new every day. Ang Red Horse Beer. Sing lakas nating Pinoy. Di matatalo. At di matutumba. Bawat unos, sabay nating haharapin. Sabay tayong lalaban! Yan ang lakas ng Pinoy. Lakas ng Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Ganyan ang extra strong. Drink responsibly. Alam nyo bang masama ang pagtatanim ng mga puno o mga pananim o halamang matataas ang tubo malapit sa daanan ng linya ng kuryente? Bukod sa maaari itong makapagdulot ng pinsala sa mga nasa paligid nito, maaari rin itong maapektuhan ang daloy ng kuryente patungo sa mga kabahayan. May kaukulang parusa ang mahuhuling lumalabag rito katulad ng pagkakakulong ng hanggang 12 taon at multa na di bababa sa 50,000 piso. Makapagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar at saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Natakam kayo, no? Sarap talaga nitong Wishy Fishda. Crunchy at tamang-tama ang alat. Sobrang sulit pa dahil pwede rin i-share ang Fishda sa buong pamilya. Siguradong magugustuhan ng lahat because a Wishy Fishda is the cropek for all. At ngayon, balikan natin ang programang Sabog ni Jarius Bondo. Ang makakapanayam natin ngayon, it's 9:34 a.m.
At ang makakapanayam natin ngayon, ang ating suki. He's an expert on Philippine-U.S. security relations, Philippine defense and foreign policy, and a professor of international studies of the De La Salle University, Manila. Makakapanayam natin si Professor Renato De Castro on the effects or the prospects of a Biden presidency and the prospects of a China Code of Conduct on the South China Sea in 2021. Okay, good morning po, Dr. Renato De Castro. Good morning. How are you doing? All right. Hello, good morning. Yes. Yes, Dr. Renato. Kumusta? We're on the cusp of a Biden presidency. What can we expect? Well, you'll have more focus on multilateralism. There'll be efforts by Biden to repair its alliances in Europe, sa NATO. Probably here, it will not, in general, it will be business as usual. You still have the continuation of the U.S.-China strategic competition. My concern here is, despite the assurance that everything will be okay in terms of our relationship with the United States, based on my conversations with my American friends, I already had 3 webinars with them. They said that it will not be business as usual. In what way po? Hello? In what way hindi business as usual, Professor De Castro? Of course, we know what happened in 2016, no? When you have a spat between then President Barack Obama and, of course, our president over the fact that at that time, President Barack Obama wanted to raise the issue of extrajudicial killings in particular, and, of course, human rights violations in general. And this did not go well with President Rodrigo Duterte. Then, of course, I won't have to repeat what happened. The bilateral was canceled. And President Duterte, when he came back to the Philippines, wanted to abrogate the Mutual Defense Treaty, EDCA, and the DFA, and, of course, gravitate towards China. That was prevented because of the armed forces of the Philippines asked him, we still want to maintain the alliance, plus, of course, the phone calls by Donald Trump. In early December, then in early March, President Donald Trump assured him that I have no business raising the issue of human rights violations. I want to have a working relations with you. So that, the alliance was one way or the other salvaged from a possible breakdown. But now you have, of course, a Democratic administration, the former Vice President of Barack Obama, and I've heard a lot of comments by my American friends that human rights violation, issue of human rights might be raised again. Uungkatin ulit. Okay. So, magiging ano na naman ito? Pagkakaguluhan na naman itong issue na ito. So, ano ang magiging epekto naman ito sa China issue? Continuous pa rin. Pero siguro pagdating doon sa US-China strategic competition, lalong lalakas ng issue ng human rights. Ilalabas ngayon ng... Kasi kay President Donald Trump, ang issue talaga, nagsimula yan sa trade, in trade war, going to geostrategic competition. Medyo issue ng Communist Party. Ngayon, siguro talagang mabibigyan ng pansin talaga yung mga allegations of wide-scale Chinese human rights violation sa Xinjiang, sa mga Uyghurs, and of course sa Hong Kong. Tsaka sa Tibet. Hello? Pati sa Tibet. Posible, lahat. Pati sa Tibet. Tsaka sa Inner Mongolia. Sa Inner Mongolia, bawal na magsalita ng Mongolian language eh. Oo, lahat siya, sisilipin. Plus, of course, dito rin. Lalo nga yung allegations, of course, of so-called extrajudicial killing. Plus, of course, yung pagkaka-aresto at detention ni Senator De Lima. Ano ba ang tingin ng Democratic Party kay President Duterte? Kaibigan siya ng Communist Party of China? Ganon?
kaibigan, at of course, autocrat. One of those autocrats that had a dealing with, of course, just in case, no? And I think the writings are on the wall of outgoing President Donald Trump. So, pagka ganun ang tingin ng isang Democratic President, ano? Democratic Party President na kakampi ng Communist Party of China ang si President Duterte, anong magiging ibig sabihin nito? Well, sa ngayon, of course, we're just talking about Joe Biden's perception. And of course, his statements that Donald Trump cut a deal with a lot of authoritarian figures. Vladimir Putin, sa Brazil, sa Turkey, then of course even sa Pilipinas. At this point, at this level. But of course, madaming factors yan. It will depend on who will be his key cabinet members, no? State Department, Defense, and of course, National Security Council. And of course, yung close-in advisors niya. And of course, once he assumes his position, probably around January 20, then he will have to consult yung mga officials, State Department, Defense. Then they will have to wait. We have to balance. Of course, a important consideration is the fact that the Philippines is a strategic ally, and there's an ongoing strategic competition with China. Pero ang Trump administration, yung State Secretary nila, si Mike Pompeo, nagsabi nung July, mabigat yung binitawan niya salita, binalaan niya ang China. Huwag ka nang loloko-loko dyan sa South China Sea, huwag mo nga apihin yung mga kaibigan at kaalyado namin, Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Brunei at Indonesia, na inaagawan ng China ng mga karagatan at mga bahura. Binalaan sila, di ba? Ang sabi ni Pompeo, pagka may ginawa pa kayo, magdudusa kayo. Di ba? So, ganun din ba ang gagawin nito ng isang Biden presidency? Magiging matigas din ba siya sa pangyuyurak ng China sa karagatan ng 5 bansang ito na kaibigan ng Amerika? O magiging malambot siya lalo na't yung anak niyang si Hunter ay may 2 kumpanyang Chinese? I think based sa mga statements niya, matapang din eh. Lalo na of course yung human rights issue. And sa may mga areas, no, that you will have what you call a bipartisan approach. Pero human rights issue ba yung pangyuyurak sa karagatan? Hindi na human rights? Lalo na sa issue rin ng UNCLOS, rule of law. So, ayun nga yung sinabi nung ating ambassador sa Washington D.C., kay Dave Romualdez, na the Biden administration might give more emphasis to the arbitral ruling. The 2016 arbitral ruling. Pero hindi naman ganun kabigat ang binigay na ano nun na pansin ng Obama administration noon sa arbitral ruling. Kasi outgoing na yung Obama administration eh. Oo. Pero I bet my bottom dollar, naalala pa rin ni Joe Biden yung promise na nirinig ni Xi Jinping kay President Obama in 2015 that he will not militarize the South China Sea. So when I remember 2015, malaking bagay yun. Malaking bagay yun, oo. In fact, even pero the Trump administration has been raising this, when they conduct freedom of navigation operation, because this was a promise made to an American president. So the issue here is not whether you have Barack Obama or Donald Trump, but the position. It was promise given to the United States government through their president. Pero ang nangyari rin kasi noon, kaya ito isa sa mga kinasasama ng loob ng mga Pilipino sa Amerika, no? At pati dito, nung sumuporta nga itong Barack Obama administration nung nag-file ng arbitration ng Pilipinas, ano, noong 2013 at nanalo nga noong 2016 sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, ano. Pero pagkapanalo ng Pilipinas noon, sabi ng White House noon, panahon pa ni Barack Obama, o yan, panalo na kayo, isampal nyo na sa China yung papeles na yan. Parang
Hindi naman natin kayang gawin yun eh. Hindi, pero the Parang State Department pinabayaan tayo already ni indicated Barack it. Obama nun eh. Kaya mas natuwa ang mga Pilipino doon sa tapang na ipinakita ni Donald Trump para sa Pilipinas. I mean, binabanatan niya ang China, nakikinabang ang Pilipinas sa pagbanat ni Trump sa China. At the same time, of course, tolerate it will be more complicated, no? I think the issue will still continue. I don't see any softening of the, just in case you have a Biden administration. And it will be more complicated for China because once, just in case, again, you have a Biden administration, it will repair its damaged relations with NATO. Already in NATO, especially in Germany, they already raised a possibility that they'll also be active here. So you will have an out-of-theater operation of NATO directed to this region, and definitely it will be directed against China. Yung sa South China Sea, wala namang human rights issue ron, except, yung, kasi ito, bali pang-aagaw ng China ng karagatan at mga bahura ng iba't ibang bansa, 5 bansa itong inaapingan niyan, mas maliliit sa kanya. Maliban lang, nagkakaroon ng human rights aspect dito sa issue na ito dahil nagdemanda nga, or at least hindi naman nagdemanda, pero sumulat si former Foreign Secretary Albert De Rosario at si former Ombudsman Conchita Carpio Morales sa International Criminal Court at sinasabing imbestigahan ninyo itong si Xi Jinping at yung Minister of Foreign Affairs nila at yung dating ambassador nila sa Pilipinas dahil sa pagyurak nila sa karapatan ng mga mangingisda ng Pilipinas, 100,000 ito na hindi makapangisda ngayon sa West Philippine Sea dahil wino-water cannon, pinapuputukan, pinalalayas, tinatakot ng mga barkong pandigma ng China ang ating mga mangingisda. Ano sa tingin nyo? Susuportahan kaya ito ng isang Biden presidency? I don't think so. Pero ang i-emphasize ng Biden presidency will be the rule of law. A violation of the United Nations Convention on the Law of the Sea. I think ayun magiging focus ng Biden administration. Pero hindi naman pumirma ang Amerika sa UNCLOS eh. Hindi signatory ang Amerika sa UNCLOS. Pero ayun ang position ng Amerika. Although we are not a signatory of UNCLOS, we comply to UNCLOS. They comply. Ayun ang opposite nila ng China. China is a signatory of UNCLOS, yet it violates UNCLOS. I see. So, kung titignan mo yan, sinong lesser evil? One who is not a signatory, but still complies to UNCLOS, and the one who is a signatory, yet outrightly violates the UNCLOS. Sa palagay nyo ba, ipapagpatuloy din ng Biden presidency yung pagpapatatag ng Amerika ni Trump sa Quad Alliance ng US, Japan, Australia at India na banggain ang China sa pangbubusabos nito sa mga kapitbansa. 25 kapitbansa inaaway lahat ng China halos eh. Yeah. Yes, I think given of course the preference of the just in case you have a Biden administration for multilateralism, it will continue its support to the Quad, and at the same time it would link Quad with NATO. So magiging kasi a lot of military alliance NATO na rin member yan. states already have indicated that they want an Indo-Pacific strategy na it would converge with the Indo-Pacific strategies of Japan, India, Australia, and of course the United States. The most recent country that came out with an Indo-Pacific strategy is Germany. But when I was talking to my German friends, sabi nila, yes, we want to get involved with the Indo-Pacific strategy, but we have a problem. We don't want Donald Trump. But once Donald Trump is out of the White House, then there's no more obstacle for Germany to link its Indo-Pacific strategy with the Indo-Pacific strategies of the Quad member states. Interesting.
Okay, thank you very much. Sa susunod, makipagkwentuhan kami sa inyo. Marami pa tayong issue sanang tatalakayan, including yung ongoing negotiations ngayon for a code of conduct negosasyon ng ASEAN with ako sa'yo, madali, no? Oo. Di ba sabi kagabi ni National Security Advisor 2001, pero sabi ni President Xi Jinping at ni President Rodrigo Duterte, they will finish it by 2022. Just in time for President Duterte, when he leaves office. Yung code of conduct. Yes, ay nung nag-usap sila last August when President Duterte went to Beijing. They had a consensus that it should be finished by 2022. That's why I was kind of surprised why suddenly the National Security Advisor said it should be finished by 2021. Pero nanlalansi ang China dyan sa Code of Conduct eh. Yung ginagawa niyang Code of Conduct, pabor sa kanya. Yes, of course. Hindi pabor sa lahat. No. Manloloko pa rin yan eh. Ang mga conspiratorial kasi yung mga Communist Party members nila, leaders nila eh. Diba? Puro mga pakabig, puro mga kakaibang ugali. We can talk about that next week. Sige, anyway, sige. At alam namin, meron pa kayo mga meeting. Maraming salamat sa inyo, Professor De Castro. Okay. Thank you. God bless. Thank you. Our expert on Philippine-U.S. security relations. Okay, magbasa na muna tayo ng mga text messages. Galing kay Liza Jane B. Stoney. Good morning po. Good morning, Liza Jane. Si Rose Bobila. Good morning, Sir Jarius and Miss Marisa. Hello. At magandang umaga sa lahat ng sumusubaybay sa programang Sapol ni Jarius Bondo. Galing kay Makay Suzuki. Good morning, hello. Sir Jarius and Miss Marisa. Si Junius Gapasin. Junius, hello. Good morning and good day, Jarius and Marisa. Morning, Junius. And si Archimedes Nicasio. Good morning, Sir Jarius and Miss Marisa. Hi, Archie. Si Monique De Leon, listening to your radio show right now. Hello, More Monique. power and God bless always. Si Mang Boy ng Novaliches. Marisa, Jarius, kawawa mga nasalanta ni Rolly. Wala din mangyayari sa kanila tulad ng Yolanda victims. Naku, yung Yolanda victims, finally natapos yung pabahay nila. Nito lang, Oo, kailan pa yun? 2013, di ba? Oo, ngayong taon lang ito natapos. Galing. Galing. So siguro mga 2027, darating na yung tulong ng todo sa Catanduanes. Pero alam mo, yun ang pinagtataka ko. Puro mga resiliency, pang-uutong sinasabi ng mga pinuno natin sa atin. Matitibay tayo, malalampasan natin to. Wala naman tinutulong talaga, no? Tulad nito, alam naman natin na ito, ang bagyo sa atin, ganyan, ilang dosenang bagyo ang tumatama sa Pilipinas, taon-taon. Mahigit sa dosena. Diba? Tapos nililindol itong lugar na ito. Maraming sumasabog na bulkan. Taal, Taas Mayon, Canlaon, Hibok-Hibok. Diba? Okay. Tapos kung ano-ano mga salot na sakuna na tumatama sa atin. Storm surge, landslides. Yes. Flooding. Bakit hindi maayos yung ating mga sistema? Bakit hindi makagawa ang gobyerno ng pabahay na kayang tumapat sa malalakas na bagyo? Bakit natin ipinipilit na itayo ng mga kanya-kanyang pabahay, barong-barong, o kaya hindi matitibay na mga kahoy o even hollow blocks pero tatangayin naman ang bubong? Ba't hindi makapag-disenyo ang gobyerno sa tulong ng mga tunay na marurunong sa Metrobank Foundation, yung mga nananalong artists and architects, di ba? Sa University of the Philippines, Diliman, or sa iba pang mga pamantasan sa Pilipinas na mga architects and engineers. Madami na, ilang dekada na may mga disenyo na silang ginawa. Hindi ginagamit ng gobyerno. Bakit? Gusto ng mga bugok na politiko natin, yung mga political dynast, na manatiling mahirap ang Pilipino para umaasa sa kanila. At ang kapalit, iboboto sila. Sila na lang na sila at mga asawa nila, anak nila, magulang nila, kapatid nila ang nasa pwesto. Hi. Magbabago pa ba yan? Galing kay Manong Willie Villarama.
Municipal Agricultural Office or MAO are under the mayors who are under the DILG, Department of Interior and Local Government. Farmers associations are under the Labor Code of the Philippines. It is DOLE who supervises them. MAO are under the mayors. DTI has projects for farmers. How do we coordinate the three departments, DILG, DOLE, and DTI in the grassroots? Masasagot mo ba yan? Nga, kailangan gawin. Ay. Pero nasa ibang pinapansin ni Mayor eh. Hello kay Manong Pert Cruz ng Angeles, Rudy and Livy ng Antipolo, Lydia Tejada, Ven and Lily Martillo ng Bulacan. Okay. Teka, Closing na tayo para mabuo natin yung closing song natin. O sige. Thank you for keeping us company this past 2 hours. Salamat sa ating sponsors, sa ating mga naging guests, at sa ating technical support. Kay Wener Contehino, Maze Alino, Jezreel Santillan, and Judy Ann Aragon. This is Miss Marisa. Samahan niyo kami ulit next week. 9:55 na, gising na, winner. Jarius Bodok, nagpapaalala ha, magdadasal tayo parate para tayo nakikipagkwentuhan sa Diyos niyan, di ba? Napakasarap na feeling niyan. At babati din ako ng happy birthday kay Vincent Bondok ng Angeles, Pampanga. Happy birthday! Okay. Samahan niyo kami. Okay. Kasunod ka agad natin sila, Jerry Flores and Sally Ortega Bueno sa Mr. Taxman. Radio Philippines Network. Radyo Ronda.